Magandang tanghali mga kapamilya. Welcome po sa channel Smile sa West Mountain Life. Ihatid ko sa inyo sa tanghaling ito mga kapamilya sa bundok ay magluluto tayo ng gulay mga kapamilya. Ang lulutuin nating gulay mga kapamilya ay sitaw na may halong karning baboy at saka gata at mahanghang mga kapamilya. Okay, tuloy tayo mga kapamilya, sundan nyo ako doon sa loob, magluto tayo. Simpleng gulay mga kapamilya sa bundok. Ayan ang ricado natin na sibuyas, bawang, luya at saka atsal or sili na mangang mga kapamilya sa bundok. At siyempre may gata. Okay, ito yung natin, sitaw natin na ginayat. Ito yung panghalo nating karning baboy. Okay mga kapamilya, magluto na tayo. Lagyan natin ng konting oil para igisa yung ating ricado. Kunti lang kasi mayroon tayong gata. Kunti lang na oil lang ilagay natin. Ilagay natin ang bawang, sabay na sibuyas na ibang sibuyas. Itong dalawang mga kapamilya baka mamaya na to. Bawang at sibuyas na mga ngamoy. Okay, yun, mula na ang ating sibuyas at saka bawang. Ilagay na natin ang tayo natin mga bundok na lumabas na yung mantika ng baboy mga kumas. Para maging malinamnam ang laman ng ating baboy mga kapamilya, may lagyan natin ng konting tuyo para papasok ang lasa dito sa ating karning baboy, no? Okay, karaniwan mga kapatid sa bundok ay ating luya ilagay na dyan. So sa akin iba naman mga kapatid, yung malapit ko natanggalin yung luto na yung ating gulay bago ko siya ilagay para yung lasa niya ay manamis-tamis. Kapag sabay natin ito siya mga kapatid dyan ngayon,
talagang ang lasa niya ay medyo mapaklapak lang hindi mga kapamers. Pero yan naman ang karaniwan ang ginagawa ng mga master na magluto ng kapamers. So sa akin ay dahil sa akin mga kapamers. Ngayon mga kapamers, palambutin natin siya sa pamagitan ng pangalawang kata ang loob ng kapamers. Ito ay gata ng pangalawang gata. Ano? Hintayin natin na kalambot yung ating karne mga kapamers bago natin ilagay yung ating sitaw mga kapamers. Sa akin mga kapamers, pag ganito ko lang, nilagyan ko na siya ng asin mga kapamers para malinamnam yung laman ng ating karne. Okay. Okay. Hintay tayo ng hanggang lalambot itong karne natin mga kapamers. So yun mga kapamers, malambot na siya. Pinalambot natin siya sa 15 minutes mga kapamers. At itong mahanghang natin mga kapamers, ilagay na natin siya kahit hindi pa nailagay yung ating sitaw. Ito lang yan, masarap na yan. Tikman natin. Ayos. Hanghang na siya mga kapamers. So ngayon mga kapamers, ilagay na natin ang sitaw. Pasok na natin ang sitaw. So hintayin natin mga kapamers na lalambot yung sitaw mga kapamers, yung tama-tama lang lalambot. Kasi pangit din sobrang luto, pangit din, no? Bukod sa mawala yung mga vitamins na nandiyan sa sitaw, ay magiging acid na lang siya mga kapamers. So hintayin natin na maluto siya mga kapamers. Okay, haluin natin ang mga kapamers para
ating luya mga kapatid sa bundok. Luya at saka yung pure gata ng niyog mga kapatid ay magsabay na sila mga kapatid. Paglagay natin no, sa paghalo natin ay sabay-sabay sila. So ang purpose mga kapatid, makita doon sa ulihan natin lagay ang luya. Matamis-tamis siya mga kapatid. Sabay doon sa luto ng gata ng bundok na hindi ganong luto ang gata, mas lalong matamis din siya mga kapatid. Isang kulo lang mga kapatid ay pwede na doon sa ating gata. Dahil malambot na ang ating sita mga kapatid, so ilagay na natin ang ating luya. Yan. Sabay na ang gata mga kapatid. So sabay na dito yung gata mga kapatid. Sige natin. Okay. Paghaluin natin. Ayan. Yung tama lang ang pagluto ng gata. Hindi masyado lutuin. So, tikman natin mga kunas. Yun. Ito na. So, pwede na natin siya pang final na seasoning. Ang ginagamit natin seasoning mga kapatid sa bundok, ito lang simple. Simple lang, no? Yun lang ang pagpalasa natin. Hindi tayo gumagamit ng iba-ibang seasoning dyan mga kapatid. Ito. Okay. Okay. At kunti lang mga kapatid. Okay. Yun na mga kapatid sa bundok. Luto na ang ating sitaw na may baboy mga kapatid. Ano? So yun na ang ating lutong sitaw mga kapatid na may baboy. Okay. So maraming salamat po sa pagsubaybay